Iyak na si Kyla! Huwag ka umiyak, Kyla! Bigay ka na! My mother! I shall request all the girls from north, south, east and west. From your body look good and you know you have to God bless. Rock white. Yaniv Bayo. Que la nuit, tu crois que j'ai ton time à ton avis? M'appelle pas, mi amor. Je t'ai barré, mais t'en veux encore. Toi tu crois viser dans le mille. Faudra trouver un alibi. Trop tard, je suis trop loin pour toi. Trop tard, je suis trop loin pour toi. Elle est la plus bonne de mes copines. À mes copines. Paruha kapatid ha! Okay nyo, sabay kayo, okay? Dito, okay na, dito. Dito na kayo. Yan, okay! At syempre, hindi lang si Ate. Meron din si... Oh, At syempre, meron din She gave me life, showed me what was right, told me not to fight the battles, the world would find. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and pain, was her love that still remain. Her love is gonna shine through everything. There's nothing in the world like a mother's love. She filled every need, made my life complete. And time again, she was with me to the end. She'll believe your dreams, however hard they seem. When you'd almost given up, she was there to lift you up. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take
was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. Oh. Okay, kakantahan po natin ang birthday song yung dalawang magkapatid ko, ah. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Dapat po muna kayo mag-wish. So, mauna muna ang kuya. Mag-wish ka muna, ading. Mag-wish ka ka na. Okay! Happy birthday! Ito pa, may isa pa. Ayan! At syempre, si Kyla. Mag-wish ka, Kyla. O, dalawang wishes yan. Yay! Yay! Happy birthday sa At syempre, merong inihandang letter ang inyong mama. So, andito. Happiest birthday mga anak, Kyla and Kevin. God bless. God's promise, God didn't promise. Day without pain, laughter without sorrow, or sun without rain. But God did not promise strength for the day, comfort for the tears, and life for the way. And for all who believe in His kingdom above, He answered their faith with everlasting love. Keep this message in your heart as the enter age of maturity with all the challenges and victories ahead. I love you and I miss you so much mga anak. Again, happy birthday both of you. God Almighty, guide, bless us you always. Love, Mama Len, Kuya Kyle, Kevin, Cliven, Hazel. Happy birthday! Oh, so, kailangan ko si Ate Arlene ang message nyo sa inyong mga pamangkin. At syempre, next ang lola at lolo. Happy birthday, Kyla, and my alagang Kevin. Happy ba kayo? Uy, sila. Masasabi ko lang sa inyo, kakabait lang kayo palagi. Lalo ka na Kyla at Kevin, sana palaging matured na kayo, dapat palaging iniisip yung kabutihan ninyo. Alam nyo, mahal na mahal kayo ni tita, kahit alam nyo may sungit si tita, mahal na mahal ko kayo, alam nyo yan. Happy birthday! Ayan! Okay, next pa ang lola! Kevin. Hello. Happy 18th birthday, Kyla. Happy 19th birthday, Kevin. Mahal ko kayo, mga apo. Ang masasabi ko lang sa inyo, anak, mga apo, magbago na kayo, magpakabait, huwag mag-away. Kahit wala si mama nyo, si papa nyo,
magpakabait kayo, magmahalan kayong magkakapatid. Ayaw ko yung nag-aaway kayo. Yun lang. Happy birthday again. Okay na tayo, Lola. Okay, asan si Lolo? Dan baga malagyan na ako. Salamat kayo ama amin. May dimbalo di birthday na kita ito ang ako. Ni John Kevin, ni Kayla. Kaya may aman na kada kita ang balayang ko. Kita kakasisi ni Hazel. Kita kakapsat ko nga ating mong tulong. Salamat, Kantik. Amin. Nagiti karubak. Ni Brooklyn. Salamat yung may kadi ko. Happy birthday. Happy birthday po. John Kevin. Princess Kayla. Happy birthday. Ayan! At syempre, Salamat amin na po. Salamat. ayan, at syempre, ang kanyang Lola. Message! Magandang hapon po sa ating lahat. Ang una nating papurihan ang Panginoon sapagkat siya po ang may lalang sa dalawang batang ito. So una po nating dapat alalahanin na may Diyos tayong may lalang sa atin at siyang una nating papurihan sa kasayahan ito sapagkat kung wala ang Panginoon ay wala itong kasayahan ito. Dapat nating alalahanan at pangalawa po dapat natin siyang pasalamatan sa lahat ng ating tinatamasa sa ating mga buhay sapagkat napakadakila ng Diyos sa bawat isa na buhay na linilya lang niya dito sa ibabaw ng lupa. So, hindi na po iba si Kevin sa akin, siya po ay aking apo na sapagkat asawa siya ng aking tunay na apo. Kaya, at si Kayla, tinuring ko na rin pong hindi iba sa akin sapagkat napakabait din po ng mga batang ito sa akin. Kaya, wala po akong masasabi at aking hinihiling sa Panginoon sa oras na ito na pagpalain pa sila sa kanilang mga buhay at bigyan pa sila ng mahabang buhay at lahat ng kanilang hangarin sa kanilang buhay ay magiging matagumpay sa tulong ng Panginoon sapagkat siya ang gumagabay, pumapatnubay sa kanilang dalawang. Kaya sana ipag-pray po natin na itong pandemya na ito ay walang halaga ito sapagkat ang Panginoon, siya lamang po ang nakakaalam sa bagay na ito at ating ipagpunyik ang ibinigay ng Panginoon na pandemya na ito, ngunit dito po tayo natututo sa ating buhay, di po ba? So, napakabuti talaga ng Diyos sa ating mga buhay dahil nagkasama-sama po tayo sa hapong ito. Ang wish ko lang sa dalawang magkapatid at nais kong sabihin na sila po ay dapat magmahalan. Wala pong makakadistract sa kanilang relationship kahit wala po ang kanilang mga magulang, ngunit nakikita po natin ang pagmamahal ng kanyang mga magulang, ang kanyang tiya, at higit sa lahat, si Abalayan, ang lola at lolo. Palakpakan po natin ang kanilang mga lola at lolo at auntie sapagkat wala itong kasayahan na ito kung wala sila. Napakabagila talaga ng Diyos sa hapong ito. At more power sa inyong hinahangad, sa inyong hinaharap, at God bless you. Yun lamang po. Ayan po, thank you po. Salamat. At next, si Ma'am Proclay. Happy birthday, Karen Kevin. Sana magpapakabit kayo. Ano kayong nasabi ng mga mulang yung susunod nyo. Huwag na kayong pasaway. Malalaki na kayo. Kevin, dapat maging responsable ka kasi may anak ka na. Ipapabayad yung busa niyo. Happy birthday. Anong message nyo sa inyong mama? Kayla muna. Sige, kay kuya muna. Ano message? Thank you po ma sa regalo mo sa amin ngayong birthday namin. Thank you po. I love you. Okay, next. Ma'am Kayla, anong message mo sa iyong mama? Ayan na. Thank you po sa mga binigay mo. Thank you po. Basta thank you po. Yun lang, adeng. Ako. May message ko lang po, babain. Ayan. I
love you, ma. Uwi na daw kayo, te. Okay. So, in behalf of Mrs. Flower Shop and Party List, thank you, Ma'am Irene, all the way from Hong Kong. Ayan po, naulit ulit ako. Ayan, so, salamat sa tiwala ulit. At saka, syempre, lagi kayong andyan para sa mga anak nyo, kahit malayo. Alam ko naman na gustong-gusto nyo talaga na pero andyan naman yung mga kapatid nyo. Yung kapatid nyo, ang lola at lolo nyo na gumagabay sa inyo, no? So, narinig ko naman yung mga message sa inyo. Pakabait. When? Maging responsable, okay? Sige. Okay, thank you! All the way from Hong Kong! Thank you, Mama Irene! Bye! Picture, picture! Okay. Oh, wait! There's more! Ang kanyang mama, naka-video call. Ayan, message po ni Ate Irene sa kanilang mga anak. Eto po! Ganun ang ating. Okay, sige. Live ba tayo? Paharap mo. Happy birthday mo. Dahil binigyan na naman kayo ng isang taon, sana maraming taon pa dumating sa inyo. At sana nabayan kayo palagi. At saka good health sa inyong dalawa. Gagawin lahat ni Mama para sa inyo. Nila Kuya Kyle. Kaya ako nandito para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Lahat ng gusto nyo, bibigyan ko basta kayang-kaya ko. Huwag kayo magagaan sa akin. Minsan. At saka, pagpasensya nyo na ako pag nagagalit ako minsan. Lalo lang pag gabi wala kayo sa bahay. Alam ko naman, iniingatan ko kayo kahit nandito ako sa bahay. Gusto ko pa pag nagpahing. Kompleto kayo dyan sa bahay. Malakas na pakakatawa, nilesyon sa sakit. Huwag kayong pasaway, yun lang. Huwag kayong Huwag mo ba ubayan si Clevin ko na? pasaway. Mahal na mahal kayo ni Mama. Mahal na mahal kayo ni Mama. At salamat sa mga nagpuntaan, tsaka nag-prepare na handa ng mga anak ko. Salamat sa inyo lahat. Maraming salamat. Yay! Thank you, Ate Irene! Ano po? Happy birthday! Kayla, Kevin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bilisan natin. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay na po. Happy birthday, Kuya Kevin at Ate Kayla. Sana matupad ang inyong mga pinapangarap at sana palagi kayong healthy. Happy birthday, Ate Kayla, Kuya Kevin. Happy birthday, Ate Kayla and Kuya Kevin. Son, punta kami dyan. James. Happy birthday, Kuya Kevin. Kuya Kevin. Kayla. Happy birthday, Ate Kayla. Ate Kayla, Kuya Kevin. Ulit pang game. Happy birthday kay Kevin. Happy birthday. Happy birthday. Mom. Happy birthday. Kanya yung maduwang ako. Pagsinsintip kayo, awan kayo pasaway. Sige, happy birthday. Wala nyo kumakini ko at ni Kevin. Mahal na mahal ko kayo, mga apo. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change your love through. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love
the hard things.